power supply 9 volts para mapagana ang ating wireless remote control. At dito kailangan natin ma-identify ang positive wire at ang negative wire. Nilagyan ko na to ng palatandaan, itong mahabang wire ang positive at yung maiksi ang negative. At ito naman ang ating diagram na susundin para ma-install ang wireless light switch. Ito yung ating convenience outlet at 3-way switch. So bakit ba naging 3-way switch? Tignan natin yung likod. Ito yung diagram ng 3-way switch. Ayan, kung mapapansin nyo, 0 para sa common at 1 and 3 para sa traveler. Simulan na natin ang pagwawiring. Based sa ating diagram, yung nagbiblink, itong line 1 ng convenience outlet ay connected sa line 1 source. Itap na natin itong line 1 source papuntang line 1 ng convenience outlet. Cross position, then twist. Or ito yung tinatawag na rat tail joint. Balatan din natin itong wire na i-connect sa convenience outlet at dapat 12mm lang ang haba. Balikan natin yung diagram, yung line 1 source ay i-connect natin sa line 1 ng convenience outlet. Next, itong kabilang line 1 ng convenience outlet ay i-connect natin sa isang traveler ng 3-way switch. Insert natin dito sa may number 1 na traveler. Next, itong kabilang traveler ng 3-way switch, itong number 3 ay connected sa normally open ng relay. Make sure na normally open na wire ang ating itatap. Siya nga pala, kung mapapansin nyo yung ating diagram, wala tayong connection sa NC or sa normally close. Ibig sabihin yan, wala tayong i-connect na anumang wire papuntang NC. Wow. Again, normally open ang relay connected sa traveler ng 3-way switch. Next, itong line 2 source connected sa line 2 ng convenience outlet. Ito yung mga line 2 ng convenience outlet. I-connect natin sa baba.
Lagi lang natin sundin ang ating diagram para sa mga connection. Okay, nakakonect na ang ating line 2 source papuntang line 2 ng convenience outlet. Next, dito naman tayo sa ilaw. Okay, nasa likod yung kanyang line 1 load at line 2 load. So ganyan lang kasimple yung pag-connect ng wire sa mga terminals ng receptacle. Okay, balikan na natin itong diagram. Itong isang linya ng ilaw connected sa line 2 ng convenience outlet. Magtatap ulit tayo ng wire. Same process lang katulad ng mga ginawa natin sa ibang mga connection. Dito sa ating ilaw, kahit magkabaligtad, dahil dalawang linya lang naman meron ang ating ilaw. Okay, kumpleto na itong isang linya ng ilaw na connected sa line 2 ng convenience outlet. Next, itong pangalawang linya ng ilaw ay connected sa common ng 3-way switch. I-connect na natin sa common ng 3-way switch. Okay, let's continue. Itong common ng relay connected sa line 1 source. So ito yung common natin.
Yan ay base sa ating diagram na i-connect natin ang common sa line 1 source. Kaya dapat siguraduhin ang bawat connection na sinasaad ng diagram. Ito yung line 1 source. Pwede na nating itap. Next, balik ulit tayo dito sa relay. Yung positive terminal nito ay connected sa positive wire ng power supply. Ito yung ating positive terminal. I-connect natin dito sa positive wire ng power supply. Okay, last connection na. Itong negative terminal ng relay ay itatap natin sa negative wire ng power supply. Ganyan lang kasimple ang pagbabasa ng diagram. Iisa-isahin lang natin para maging accurate ang ating mga connection. Okay, base sa ating diagram, tapos na ang lahat ng ating mga connection. Kaya i-check na natin ang resistance. At ito namang power supply, isasaksak na natin sa convenience outlet. Kunin ang multi-tester at iset ang range selector knob sa ohm settings times 10. I-connect ang mga test probe sa mga terminal ng circuit breaker. Okay, kung mapapansin nyo, nagkaroon ng resistance ang ating circuit. Pag in-off, mawawala yung resistance. Pag in-on, magkakaroon ulit. Ibig sabihin nito, good circuit. Pwede na nating i-test gamit ang ating wireless switch. I-on natin ang breaker. Pindutin natin itong letter A. Ayan, nag-on. Yung letter B, nag-off. Subukan naman natin itong natural switch natin. Ayan, kung mapapansin nyo, pwede pa rin siyang i-turn on and turn off gamit ang ating natural switch. Take note lang, dapat naka-off ang ilaw para gumana ang wireless switch. Katulad nito. Dahil kung nadatnan natin na naka-on yung ilaw at gagamitin natin itong wireless switch, hindi siya magpa-function. Kailangan muna natin siyang i-off. Okay, off natin. At ngayon, gamitin na natin to. Ayan, kung mapapansin nyo, nag-function na yung ating wireless switch. At ganyan lang kasimple ang pag-wiring ng wireless light switch. Sundin nyo lang ang ating diagram. And that's all for today. Please click the subscribe button. Thanks for watching. See you on my next video. God bless. Thank you.